Hi Langga. Didilig na naman kami para sa hapon, panghapon. Buhay na yung mga ano, tinanim namin, no? Buhay sila. Salamat. Thank you Lord. Ayan, no? Buhay na, oh. Pati yung lettuce. Ayun, talong. Tapos yan, ano gayan? Talong din yan, ano? Ang daming talong. Ayan. Ayan, talong din yan, no? Bili na tayo ng lupa bukas, ha? Yung loam soil, ha? Hindi lupang baka mamaya sabihin nyo na naman lote, hindi, ha? Ay, langga, pakidiligan mo, baka malimutan mo yon. Oh my gosh. Ilabas mo kaya, kasi ano siya, kulob eh. Ilabas mo. Ilabas mo siya, tapos ayaw mo lang siya nakabulang, ano yan dyan, tiyang-yang. Ha? Please. Eto friends, finally natapos today. Ayan. Oh, ayan. Yung ceiling fan. Ayan, oh. Yan na lang ang binili ko. Mas ano, mas effective dahil kasi yung hangin niya talagang ano, malakas. Industrial. Ayan, oh. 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 Kaya yan na lang binili ko kasi yung ano, yung decorative fan hindi ano eh, hindi appropriate para dito. Tsaka wobbly siya. I know merong nilalagay na something, you know, para to balance, pero para maiwasan ng wobbly. It doesn't matter. Talagang wobbly siya, wobbly. Maano naman yung ikinabit naming ano, oh, yung pundasyon niya, yung board. Matibay naman ang kinabit naming board dyan, pero wobbly siya. Yun. Eto the best na sa akin to. Yan. Hindi lang siya ano, medyo magandang tignan. Syempre iba yung decorative ceiling fan, di ba? Pero to okay na sa akin to, mas gusto ko to. Ano to, industrial. Hindi siya kahoy, hindi siya plastic, kailangan metal. Pagka metal, yun ang tinatawag na industrial unit, electric fan. Ayun. Ayan, thank you Lord. At malilinis na ngayon to. Tingnan nyo, ang dumi pa, oh, mga ginagamit namin dito na, ayan, at least dito sa ano, mga installation ng ano, wirings. Ayan, at least, ayan. Kailangan mo tubig, Jimmy? Hindi si Jimmy yan. Ayan, tapos na yung ano, yung installation. Ayan, pinabago ko yung ano niya, yung plug. Dati kasi ang plug niya ito lang, oh. Ito yung dating plug. Ayan. Sabi ko ayoko niyan, kaya pinalitan namin. Tapos ito yung mga cover ng sa outlet pang labas. Tapos yung pinalitan ko rin yun, pinapalitan ko rin yun. Yun. Tapos ito ang main breaker. Ayan. Ito utility box. Etong switch. Okay na. At least kompleto na tayo dito. Eventually ano, dito pala kailangan kong ano, humanap ng ano, step, hagdan, or I mean something, step. Mataas kasi lalo na pagka pababa. Well, ayan, no? Nagkaroon na ng katuparan yung mga pinapangarap ko lang to noon dati, friends, oh.
Oh, sabi ko sa inyo, libreng mangarap. Oh, nagkatotoo. Oh. Pati si Langga, hindi ko ina-expect na magdidilig yan, no, maghahalaman, no. Oh, pero ngayon, no, naghahalaman siya ngayon. Hindi, ako sa totoo lang, ano, yung edad ko, never ako na nag-garden. Never in my life. Pero ngayon, no, ini-enjoy ko every morning at saka afternoon na yan. Yan, nagdidilig kami. Tapos sa ano ngayon to, sa linggo, pakitakpan na. Sir, takpa ko sir. Oo. Aradin mo na siya. Lahat sila, nalagyan mo yun? Hanggang doon? Oo, pati yan dyan. Magbumati ka muna, Entoy. Ay, shout out dyan sa mga Damata Blackport, sa Purok 7. Nandito na ako. Sa Kabaya. Ayun. Sa kay Sir Louie Boy, vlogger. Shout out ha. Shout out daw, ayan. Ayan. Nagtinapos niya yan. Siya nagtapos niyan yung ceiling fan today. Tapos nilagyan niya ng silicone yung mga valve sa labas. Madam, alin po ang gagawin ko? Alin po ang gagawin ko? Tingnan mo yung artist, dalawa ng bunga. Morning guys! Good morning! Alive and kicking! Ano to, langga? Kamatis, ayun. Cherry tomato. Ayan friends, oh, bulaklak na yan, oh. Oh my God. Ayan friends, oh, bulaklak na yan, oh. Oh my God. Thank you Lord. Ayan, oh. Yung tuwang-tuwa na ako pag nakikita akong ganun. Mga, kumbaga development ba. Ito. Ayan naman ang mga bago, oh. Tapos makita mo yung mga dahon nila. Ayan, oh, birdie. Ayan. Ito, wala pa masyadong development. Itong, ano, itong rosal. Ayan, oh. Yun lang, ano, happy na ako. Yung meron silang sign ng, ano, nabuhay sila. Ayan, no? Namumulaklak na yan. Susunod. Ayan, no? Ito ang palaya. Ano? Patola. Asan ang cucumber? Ito sa gate. Yan. Patola, cucumber. Patola, cucumber, tsaka sitaw. Ito talagang ano, alugbati, oh. Sandali lang to. Ayun, yung ating repolyo. Ay, lettuce. Ayan. Oh my God. Yan ang nakakatuwa. Oh, tuwa-tuwa ako dyan. Talaga naman. Ito ang talongnis. Talongnis. Ayan.
Yan. Tapos talong din binigay sa amin sa agricultural sa ano, Angeles City. Ayan. Ayan. Very good. Thank you, Lord. Ito nga talagang tuwan-tuwa ako. Oh. Ayan, oh. Mga bago lang yan, friends. Oh. Ayan. Ayan. Puro bago yan. Puro bago. Kasi noon halos kalbo to eh. Binili namin. Ayan, oh. Oh my gosh. Oh. Oh man. Ayan, oh. Oh. Ha? Yes. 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 Ayan, oh, may bunga na, oh. Yung sinasabi ni Jerlyn. Ito, oh. Ayan. Isa. Asan yung isa ga? Ito naman ang ating kalamansi. Ayan na, oh. Ayan sila. Ayan. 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 Oh my God. Thank you, Lord. Ayan pa. Oh, thank you, Lord. Ayan, oh. Oh. Ito, oh. Diba? Yan ang sign na healthy sila. Ayan. Dinagdagan nilang ganang ano, ng bato. Yung pati yung may sumobra kasi ako dun sa labas eh. Ito, kahapon diba naglagay ako sa labas. Ito naman siya, oh. Ayan. Ayun. Ayun. Diba? Oh boy. Thank you, Lord. Dito naman sa side na to. Ayan. Hindi ako nagbubunot dahil hindi ko alam kung weeds o kung ano yon. Basta mga nag-usbungan sila eh. May mga seeds na inilagay niya si Jerlyn, kanya hindi ko alam. Hindi ako nagbubunot, basta ayan, katulad niyan. Ito gaano to? Ayan, oh, at least nakita natin. Ito alam natin, okra. Ayan. Ito mga sili, ayan. Ayun. Okay lang maraming sili kasi ang dahon pwede mong igulay. Kaya nga. Ayan si Inday, oh. Bigat pala nito, ano mo, binuhat mo. O kailangan eh. Ayan si Manang Inday, oh. Grabe ang pawis, guys. Exercise na ito. Oo, maganda yan. Yan ang maganda, yung pinapawisan ka. Tsaka ina-enjoy mo na klase ng exercise. Ayan, oo. Langga, mataba na to. Mataba na yung banda dyan sa kamay mo. Ipatong mo na lang siya. Yan sa banda dyan, no, sa, yan, dyan, mataba. Yan, iusog mo dun. Yan, pasok mo pa. Pasok mo pa yun. Yan. Yan. Kasi hindi pa ako nakalagay din. Oo nga. Okay. Ngayon, bisitahin natin yung papaya. Eto ano to? Nag-ano rin to eh, vine eh. Anong tawag dito? Yung iniinom yung ano, iniinom yung bulaklak niya na kulay purple. Ano ga? Yung blue ternate. Blue ternate. Ayun.
Eto ngayon ang ating papaya. Ayun, no? Nako. Kailan kayo kaya ito mapipitas? Kaya nga, pero magiging bunga na yan. Pagkatapos ng bulaklak, paglabas ng bulaklak, lilitaw ang reyna. O, di ba? Ibig sabihin, pagkatapos ng bulaklak, ito, ayan, friends, oh my God. Oh boy. Ayan, bulaklak na sila. Pagkatapos ng bulaklak, lalabas na ang reyna. Ayun, oh my God. Sino kaya unang makapag-uuwi nito, ga? Sino kaya unang makapag-uuwi? Si Jimmy. At saka si Shiloh. Ayan, Ayan, Jimmy, Shiloh. Ayan na. Meron na kayong nakikitang pipitasin, Oh my God. Thank you, Lord. Antayin natin yung yung mga taong dumadaan dyan, tatawagin natin. Eto, gusto nyong papaya. At saka ang gusto ko sila pipitas. Ayoko nung bibigay ko sa kanila, pitas na, ayoko. Nandun ang kasarapan nun, yung makita mo sila pumipitas. Di ba? Ayan, ayan na. Ngayon, itong citronella, ilan? Tanggalin natin yung mga paso doon, yung mga... Ito, kailangan ma-transfer na itong citronella. I-distribute natin to dito, isa. Dapat sa gitna, isa. Doon sa corner, isa. Tapos dito, somewhere here, isa. Tapos dito. Dito, isa. Ayan. Ayun. Tapos doon. Palilibutan natin ang citronella. Para daw sa lamok. Ayan. Para walang mamahay na lamok. Ito na naman, meron na naman mga umusbongga, talagang talagang may berde kang may berde tayong yung hinlalaki. Berdeng hinlalaki. Are you okay, Inday? Wow. Ay. Yeah. Kailangan natin ng lupa. Kailangan natin. Alam mo pag nag-order ka ng lupa, pwede mo nang orderin. Nabasag talaga yung isang square? Hindi. Andun na. 5 yan, di ba? No. Ha? No, 4 lang. Kaya ano yan nandun? Nahukay ko yun. Bakit? Wala. Kasi pagka pwede ka na umorder ng square. Yung stepping stone. Gusto ko pagka naiayos na to. Pwede nating orderin. Tama. Pwede natin ipa-deliver kay Ren kung meron si Ren. Meron siya, diba? Meron? Stepping stone? Yeah, diba? Nasira pa lang SIM card ni Ren. Paano niyang nalaman sa message natin? Sa FB? Yung mga sinasabi niyong mga eyesore, yung mga ganyan. Tapos doon lagyan ng taasan yung pader doon. Ano na yun? Saka na yun, friends. Kasi yung mga ganyan, okay lang naman ang ganyan eh. Ayan, Pag nandito ka mismo, hindi mo naman mapapansin. Wala, oo. Pag nandito ka mismo. Pag mismo ka nandito. Ang kamay mo nasa lens. Yan. Ngayon, May bato pa ka konti. i-distribute muna. Ito parang manipis dito langga. Ito Ito, hindi mo nakita ang lapan yan. Tapos ito manipis. Pababa. Yan.
masyado mong nakuha yung kanina. Yung sinabi ko, yan. Yeah, Ito. kanina mataba, ngayon naman matipis. Ito, alisin natin to. Hindi ito para dyan. Marami pa ba yan? Ha? Yeah, i-distribute lang sila. Ubusin na dun sa kanilang tatlo. Wala pa tayong paglalagyan, diba? Wala na. Well, just in case. Pwede mo naman kunin dyan yan eh. Ang importante, nakalagay na sila dito. Ayan, oh, ang ganda oh. Diba? Kaya happy sila. Ngayon, ito naman yung sa gilid natin. Talagang malulusog sila. Ayan. Talagang malusog naman sila. Ayan. Ayan. Ang laki na nung ano. Ano ba tawag dito? Pasensya na kayo. Wala akong alam sa mga plants dati. Chicken naman natin to. Ito yung ano, dinagdagan ko pa ng bato oh. Mas lalong naging maganda, di ba? Naging makapal yung mga bato. Ito wala pang bulaklak, pero ayan ang mga katunayan oh. Oh. Yan, mga bago, buusbong. Yan, dyan lang happy na ako pag nakikita ko silang ganyan. Ayan, tapos ayan, oh, daming bago, oh, musbong, oh. Oh, lahat yan paikot, oh. Oh. Tapos ito, ayan, ayan. Huwag niyo munang pansinin yung pintura, friends, ha. Kasi pinahinto ko dahil kasi pinalagyan ko ng simento ang ibabaw.